Alam nyo ba mga kaininyero, pag magpapagawa kayo ng bahay, ang presyo nito depende sa gusto mong design at materialis na gagamitin. Ito na ngayon yung request nyo na 2 residential building, titignan natin kung kakasya ba sa budget mo. Sa hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si Donald Diñega, isa akong registered civil engineer. Itong vlog na to is in partnership with Hardiplex. Tip ko sa inyo, dahil nga yung Hardiplex ay durable siya, dahil gawa to sa fiber cement board materials, maganda itong gamitin sa mga walls, ceiling, eaves, sinepa, cladding, at sa wet area katulad ng bathroom. Over 100 years experience na sila sa manufacturing and delivery of quality materials, lalong-lalo na sa Pilipinas na maulan. Suited to for Filipino homes. Disclaimer lang mga kaninyero, yung mga tips na binibigay ko sa inyo ay base lang yan sa personal experience ko. At yung presyo na ibibigay ko sa inyo ay base lang din sa personal analysis ko. At yung purpose ng vlog na to ay for information lang. So may bago tayong channel na pupuntahan ngayon, ito yung kay Manzano Graphic Studio. Meron akong nakita na 2-story residential building na dinesign niya. Tignan natin kung kakasya ba sa budget nyo. Tara, puntahan na natin. Dito kay Manzano Graphic Studio, may mga sample na siyang nagawang bahay. Kung gusto nyong bisitahin, ilalagay ko yung link niya sa baba. At ito ngayon yung sisilipin natin na 8.5 by 8.5 meters na 4 na kwarto na siya. Silipin natin para mapresyohan. Tara! Stop ko muna dyan, isa sa nagustuhan ko sa bahay na to maliban sa hindi siya ganong kalaki, ay yung high ceiling siya. Pag high ceiling kasi, ang kagandahan dyan ay maliwanag at saka maaliwalas. Hindi kagaya pag halimbawa mababa yung ceiling mo, pakiramdam mo, ang tawag sa amin dyan sa waray ay mapuok o yung parang kang sinasakal. At syempre madilim. Although nabawasan tayo ng functional na area na imbis na gawin natin yung area na yan, sa taas na yan ay gawin nating room, magiging open space na siya. Yun lang naman ang disadvantage yun. Pero syempre yung gusto natin sa bahay natin is yung design na maging komportable ka. Na pag umuwi ka galing trabaho at umuupo ka dyan sa living area mo, makikita mo yung pinaghirapan mo na maayos at maaliwalas. Continue natin. Kung gusto nyo mapanood yung complete vlog ni Manzano Graphic Studio, ilalagay ko yung link niya dyan sa description sa baba. Panoorin nyo. Proceed na tayo mga kaninyero. Parang presyohan ko siya, kailangan ko makuha yung size ng foundation, ng poste, ng tie beam, ng slab, kung gaano karami yung bakal. So ang ginawa ko, ginawan ko siya ng structural design para ma-quantify nga natin yung materials at mapresyohan. Ito ngayon yung foundation plan at saka yung second floor framing plan.
Para lalong maintindihan, ginawan ko siya ng 3D model, yung foundation, kung nasaan yung F1, F2, tie beam, at saka yung mga poste. At ito naman nga yung roof beam framing plan at saka yung roof framing plan. Nandito ngayon yung size ng foundation, ng tie beam, ng column, ito yung poste. Nandyan yung numbers of rebars na kakailanganin natin. At ito naman ngayon yung detalye para sa hagdanan at saka yung sa roof. Disclaimer lang mga kaninyero, yung structural design na ginawa ko dito ay for 2-story residential building lang. Hindi ito naka-probation na gawing 3-story building. So na-design ko na ngayon yung structural, kukunin ko na ngayon yung materials na kakailanganin natin sa bahay na to. At ang gagamitin kong way para makuha natin yung presyo, gagamit tayo ng unit cost. Ito yung ginagamit nila mamang kontraktor pag nagbibigay sila ng presyo at nagbibigay sila ng quotation sa inyo kung magkano nila kukontratahin. So ito na ngayon yung kabuuan ng reinforcement bar na kakailanganin natin sa bahay na yan mula sa 16mm diameter bars hanggang doon sa 10mm diameter bars. Kung mapapansin nyo, mayroon akong 3D model dyan. Indicative ko lang yan o sample ko lang yan kung ano yung kinonsider natin para makuha ko yung quantity na yan mula doon sa foundation, poste, tie beam, slab on grade, kahit yung vertical at saka horizontal bars para doon sa masonry o hollow blocks, kasama na dyan. Kumbaga yan na lahat na reinforcement bars na kakailanganin natin. At ito naman yung formwork o pamporma na gagamitin natin. Gumamit lang ako dyan na traditional na ginagamit natin katulad ng plywood at saka ng coco lumber. Itong quantities niyan, magbabaris yan depende sa contractor o depende sa gagawa ng bahay nyo. Meron kasing ibang contractor, yung diskarte nila is hindi nila bubuhusan yung buong slab mo. Hahatiin nila, kumbaga pupurmahan mo na nila yung kalahati. Pag nabuhusan na nila, ililipat lang nila yung pamporma doon sa natitirang kalahati. Kahit yung mga poste, hindi nila pupurmahan lahat ng poste. Kumbaga ilang poste lang ang pupurmahan nila para makatipid sila sa forma. Kaya itong quantities natin, base lang yan sa sarili kong diskarte. At ito naman yung total cement, sand at saka gravel na kakailanganin natin sa main structure. Kumbaga mula sa foundation, column, beam, slab, tie beam, roof beam, kumbaga lahat ng main structure. Kahit yung hagdanan kasama dyan. At ito naman yung masonry, nandyan yung number 5 o 5 inches na hollow blocks at saka yung 4 inches na hollow blocks na kakailanganin natin. Yung external wall ang ginamit ko dyan ay 5 inches at yung internal wall naman ang ginamit ko is 4 inches. At nandyan din yung semento at buhangin na kakailanganin natin mula sa mortar hanggang plastering. At ito naman yung materialis para sa roofing. At ito naman yung materialis para sa false ceiling. Okay same. Ito naman yung kakailanganin mong materialis para sa pintura. At ito naman yung kailangan mo para sa doors and windows. Sa tiling naman, gumamit ako ng 60 by 60 para sa flooring. Lahat yan sa dining, bedroom, kitchen, kahit yung living area. Sa bathroom naman, gumamit ako ng 30 by 30 na centimeter para sa flooring kahit sa wall. At ito naman yung materialis para sa septic tank. Sa electrical at saka plumbing, hindi ko na pinakita yung quantities kasi wala tayong proper na drawings para dito. Pero bibigyan ko pa rin kayo ng presyo kung magkano magagastos nyo sa electrical at saka sa plumbing. Tip ko pa sa inyo mga kaninyero pagdating sa finishing, maraming applications ang pwedeng gamitan ng Hardiplex katulad nga ng walls, wet area o yung bathroom, full ceiling o kisame, kahit sa labas ng bahay nyo katulad ng ABS at Cenepa o itinatawag na buladas. Ang kagandahan pa sa Hardiplex ABS ay may mga butas na siya para sa ventilation. Kumbaga makakatipid ka na, hindi ka nabibili tulad ng mga traditional na binibili natin para sa ventilation ng bubong natin, katulad nito. Kahit doon sa external wall mo, katulad ng cladding, mas gusto ko siyang ginagamit dahil durable siya and fire resistant siya and resistant to damage from moisture and termites. Ang maganda pa rito, manufactured siya with zero asbestos. Alam nyo ba na malaking impact in terms of cost kung gagamit ka ng drywall katulad ng Hardiplex para sa mga walls nyo? Kasi ganito yan mga kaninyero, pag nagdi-design si civil structural engineer ng structure ng bahay mo, kung ano yung kinakarga ng bahay mo, yun ang kinukonsider niya sa design. Kung halimbawa, dinesign ni engineer ay hollow blocks para sa mga internal walls mo, yung bigat ng hollow blocks, yun ngayon ang kakargahin ng slab, papunta ng beam, papunta sa poste, hanggang doon sa foundation. Kumbaga kung ano yung makukuha niyang size ng foundation, ng poste, dahil yun sa bigat ng hollow blocks. Ngayon kung papalitan ni engineer ng Hardiplex, dahil nga magaan yung Hardiplex, ano yung magiging impact niya? Ang magiging impact niya, ang kakailanganin ngayon ng size ng beam, ng column, ng foundation, mas maliit na. Kumbaga, mas makakatipid ka na safe pa rin yung bahay mo.
Parang katawan lang natin yan mga kainyero. Kung ang kinakarga natin ay mabibigat, so kailangan natin ng malaking muscles. Ganon din yan sa bahay mga kainyero. Kung gusto nyong malaman kung urig yung Hardiplex na nabili nyo, hanapin nyo lang yung green stripe sa edges ng boards nyo. At yung Hardiplex branding nakatatak sa likod ng bawat board. At kung may concern pa kayo about sa Hardiplex boards, bisitahin nyo yung Facebook page nila para mas marami kayong malaman about sa Hardiplex kung paano mag-install. Nandyan yung website nila. Bisitahin nyo mga kainyero. So nakuha na natin yung quantities, pepresyon na natin siya. Gagamit lang tayo ng unit cost. Ito yung ginagamit nila mamang kontraktor pag nagbibigay sila ng presyo or quotation. Kung magkano nila pepresyon yung pinapagawa mong bahay. So ito na ngayon yung cost ng preliminaries at saka sa civil works. Yung cost ng preliminaries ay 53,916 pesos 0.97. Samantala yung civil works naman ay 60,983 pesos 0.97. Yung sa preliminaries kasama na dyan yung permit, bonds, safety at saka iba pa. Yung ibang mga kontraktor ang ginagawa nila sa preliminaries pa lang, dito na nila nilalagay yung mga overheads. Halimbawa, yung magagastos nila sa mga engineers, opisina. Pero kasi gagamit tayo ng OCM o ito yung overhead contingency at miscellaneous, doon natin ilalagay ngayon yung mga overheads natin. Sa ngayon, yung sa civil works naman, yung nagastos niya dyan, kasama na yung pagle-layout, excavation, backfilling, at saka yung sa soil poisoning. Yan na ngayon yung magiging cost niya. At ito naman ngayon yung cost sa structural, kumbaga mula sa foundation hanggang doon sa roofing. Kasama na yung hollow blocks, mortar, plastering. Hindi lang kasama dyan yung electrical at saka plumbing, tiling, pintura, doors and windows. Kumbaga pure lang yan ng structural. Ang magagastos mo dyan ay 1,653,533 pesos 0.33. So yan ngayon ang magagastos mo para lang sa structure. Tandaan nyo mga kainyero, itong unit cost ay nagbabago yan, hindi yan pare-parehas. Ang bawat contractor mayroon silang sariling unit cost kung paano nila ina-analyze yung bawat project. Kumbaga ang unit cost kasi minsan, depende yan sa location mo. At isa pang dahilan na pwedeng magbago yung unit cost is yung presyo ng materyales. Minsan kasi yung presyo ng materyales ngayong buwan na to, baka next month iba na. Kaya magbabago din yung presyo ng unit cost mo. Ganito kinukuha yung unit cost. Ang unit cost ay kargado na yan ng material cost, labor cost, equipment cost, OCM, profit, value added tax kung nagbabayad si mamang contractor ng tax. So ito naman ngayon yung presyo ng architectural works, kumbaga ito yung finishing mula doon sa tiling, doors and windows at full ceiling o yung kisame. Ang magagastos nyo naman dyan is 902,693.71 pesos ang magagastos mo sa finishing. At ito naman sa plumbing at saka sa electrical, kagaya na binanggit ko kanina, nabibigyan ko pa rin kayo ng presyo kung magkakano magagastos mo sa electrical at saka sa plumbing. Sa plumbing, ang magagastos mo dyan ay 135,536.72 pesos. Sa electrical naman, 145,325 pesos. So ngayon, ang total budget cost sa bahay na to ay 2,951,989.71 pesos. Yan yung magiging total budget cost para sa bahay na to. Ngayon, mayroong magsasabi na yung presyo na binigay ko ay mahal siya doon sa mga DIY o kila Mamang Pacquiaoan. Dahil nga sila Mamang Pacquiaoan ay wala silang OCM o wala silang opisina, wala silang binabayaran na value added tax, kaya medyo mababa yung presyo nila. Ngayon, mayroon din magsasabi yung binigay kong presyo ay mura siya doon sa mga lihitimong kontraktor, lalo-lalo na pag malalaking company. Kaya ito ang sinasabi ko mga kainyero na pag nagpapagawa kayo ng bahay, yung presyo nito, depende yan sa design mo, depende sa materialis na gagamitin mo, at depende yan kung sino ang gagawa ng bahay mo. Kumbaga yung presyo ko na to, kung gusto mong pababain, kung ano yung kinonsider ko na materialis dyan, kung halimbawa ang bili ko ng tiles ko, na nilagay ko dyan ay 70 pesos per piece na 60 by 60. Mayroon kayo nabibili na 40 pesos lang, kumbaga bababa ang presyo niya. Kung halimbawa naman gusto mong pataasin yung presyo nito dahil nga mababa siya doon sa gusto mong design. Kagaya nung example ko sa'yo na yung kinonsider ni Manzano Graphic Studio dito na yung kisame niya is plain lang, hindi siya naka-cove-light. Gusto mo ngayon maging cove-light siya. Additional cost na naman yan. Kumbaga tataas yung presyo niya. Kaya yung pagpapagawa ng bahay, sa bawat design na gusto mo sa loob ng bahay mo, may katumbas to na presyo. So yun mga kalinyero, salamat sa pagbisita. I hope nakapagbigay ako sa inyo uli ng information. Kung bago ka pa lang sa channel ko or hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. At saka pahit na lang ng bell notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong upload next time. Kasi kahit mag-subscribe kayo at hindi nyo na bell all,
hindi kayo ba no-notify? Sayang din yung information na ibibigay ko. Kung sa palagay nyo na nagustuhan nyo yung vlog, baka naman pwedeng pa-like. Salamat mga kaninyero sa pagbisita. Sa sunod uli. Bye!